Ilang mga ano. Kaganda ng katawan mo makikita. Ilang ano. Nagasagas man ka, mami. Ha? Nagagasagas man ka. Okay guys, ito na. Tingnan yung mga tao dito, diba? Ano sila? Naliligo sila sa lake. Ang lamig yan, pero okay sa ila. Pero sa amo ni Lia, dili, kitikig ang aming giti. Ito, mga buntod kayo bilat o. Ito ba? Nakakiliya o. Miss beautiful. Music pa sila. CPR tayo dito. Sa paglaruan ni kayo. My skin is only for 1 day. Back to normal. Back to normal color. Me, dito kami. So hot with this here. No. No air. Yeah, no air. No air.
Bili siguro nila, no? Ha? Oo, ma'am. Bili talaga nila yan. I think for vacation lang siguro na, ha? A lot of little fish up. There's no life jacket for the kids. Why would you do that? No life jacket for the kids. Nakaon na to. Yan guys, kamot ang ubari guys. Ay makasoda na niya gabi. Yung kamot, guys. Makatulog ka ng galunggo. Uy, soda na niya gabi. Namingwit tawon. Namingwit tawon ng si mami kay way sudan. Ukra naon yung gabi, ukra. Ayan. May kukra ulan yung talong lang. Talong lang buhi. Talong buhi. Namingwit siya guys para makakuha siya bag isda na sinusudan doon yung gabi eh. Ano, multiple tax. Naglabon sa buntag. Magkahapon ng isda. Kung daghan niya makuha, ibalik ipamalit og bugas. Tuloy. Sorry mami oh. Let's pull it. Wow, so nice. Di ba Marila? Kita nyo yun guys. Di breakfast. We ate in lunch. Daw siya. Nice. Now, this one. Ano na mami? Ano na ba? Wala. This one. Wala, guys. Zero pa. Nagulat pa. Pero sa makatuloy. Sorry, may kahoy. Yung other one, you know, they have their own dock that they can park there. It's nice. I need to tell Chelsea to get the What? Tagalog spin. Huh? Like the tube. What, the one that you want? It's not gonna broke over there. It's gonna broke. So up. Ay, istoryahan? I mean, they have big tube, mommy, tube. Pwede, Ah. 10 tao pwede umuputong sa loob. Ah, Mag-dosi, habang lumulutang. nice. Pwede ka mag-inom, mayroon ako dito sa washroom. Tapos mayroon din kaming rider. Ah, nice. Pwede ka makapagkundi sa akin. Sino ko na malaglag, mayroon din kami magkundi. Mayroon ako yung sampuan na Bluetooth. You can drink. You have also like that. Lalagyan ng mga drinks. Mm. Then you, if you want to eat, the same time cooking. While yung mga paa mo nakaano sa tubig. Ah, nice. Yeah. Ganun. Yeah. Yeah. Mura salvavida. So, gagawin ba? Nanay, para putangan sa mong drinks. Tapos yung gitna niya, ilalagay mo yung parang ice bag niya. Para Mm. malamig lagi yung drinks.
right now.